What's up guys? Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at i-click yung bell button para ma-notify kayo sa bagong video ko. Intro muna tayo. Sa panahon po ng pandemic, marami sa atin na walang trabaho. Isa na ako doon. Halos isang buwan po akong nananatili sa bahay. Isang buwan ko po sa bahay, may na-discovery po ako. Yun ay pagbablog. Naging hilig ko ang pagbablog dahil gusto kong may mapatunayan ako sa sarili ko na nakaya nila, makakaya ko rin. Samahan lang ng sipag at tiyaga. Be positive mga ka-vloggers. Sa mga baguhan dyan, para po sa inyo ang video na to. Pero bago ko po tapusin ang aking vlog, maglilinis muna tayo. Wala pang pagkain, wala pang buhay, madumi pa yung bahay. Kasi Two hours later. salamat sa paghihintay mga ka-vloggers. Ngayon itutuloy na po natin yung ating naputol na video. Tuturuan ko na po kayo kung paano mag-download ng music video, memes, at mga music backgrounds sa vlogs nyo. Tara, umpisahan na natin. First step is search ang YTMP3 sa Google at i-click to. Pagkatapos mo ng Google, pumunta ka sa YouTube at maghanap ka ng effect na gusto mo at i-click mo. Pagkatapos nun, i-share mo, click share, tapos i-copy link mo lang. Pagkatapos ng copy link, pupunta ka ulit sa Google, sa YTMP3 at i-paste mo yun. Pwede mo na i-download, click download. Ayan na, daming completed na. Pwede mo na siya i-play. Ayan po, tapos na po mga vloggers. Napakadali lang, diba? Thank you for watching. Hanggang sa huli po. Paalam.